Welcome to another edition of Libertas. This is Tonino Abana. Magandang gabi sa inyo lahat. Bago magsimula ang show, gusto ko sanang batiin lahat ng mga taga San Vicente, Palawan. Napakagandang lugar kasi galing lang ako doon. Ang topic natin ngayong gabi ay tungkol sa pagpapalawak o pagpapalawig ng pagbabangko sa rural areas or expanding credit to the rural areas. Kasi napakahalaga yan para lumawak ang negosyo. Para tulungan tayo, meron tayong mga eksperto ngayong gabi na galing sa rural banking community or rural banking industry. Kasama natin ang Managing Director ng Rural Banking Association of the Philippines. Walang iba kung hindi si Mr. Dennis Pena. Good evening. At meron din tayong isang presidente ng isang rural bank, ang Rural Bank ng Taal. Walang iba kundi si Tony Alcacid. Good evening, Mr. Alcacid. Good evening. Siguro simulan natin itong discussion na ito para malaman lang natin kung ano ba yung pagkakaiba ng rural bank at yung commercial bank. Kasi nakikita natin yung mga rural bank, mga maliliit na bayan-bayan, nakikita natin yan. Pero yung mga malalaking commercial bank, ang daming branches nationwide. So anong pagkakaiba nung dalawa? Actually, kung ano naman ang mga serbisyo na binibigay ng mga commercial bank, hindi naman ang mga serbisyo binibigay ng ating mga rural bank. Kaya lang yung rural bank natin, mga history ng ating rural bank sa Pilipinas, ito ay tinatag ng mga 1950s. So ang talagang ang naging ugat na hanggang ngayon, kliyente ng mga rural bank, ay yung ating mga agri-folk. Ngayon nag-expand na sa MSMEs. Although, meron tayong mga rural bank na yung kanilang reach, yung lawak na kanilang sinasakupan, maikukumpara sa malaking commercial bank. Pero, ang core ng kanilang clientele is mga agri-people pa din at saka MSMEs. Yung capitalization, mayroong pagkakaiba, depende sa klasifikasyon ng the BSP. Pero, kagaya na sabi ko kanina, may mga rural bank din kami na medyo malawak ang sakop. Tony, yung rural bank ninyo is how old now? 55 years old na 55 years old. Ang tagal na nung rural bank. 1963. So, yung mga pinapautang ninyo magmula noon hanggang ngayon, ano yung make-up nila? Ano yung mga tipo ng mga pinapautang ninyong mga negosyante? Actually, traditionally talagang sugar planters. Dahil sa Taal, traders. Batangas kayo? Yes, kasi malapit sa amin yung sugar central sa Nasugbu. So, karamihan ng aming traditional markets, talagang mga sugar traders and planters. And ano masasabi ninyo? Kasi yung bang mga rural banks mas specialized sila doon sa lokalidad, doon sa area kung saan sila nag-ooperate? Hindi, kasi yung iba, mayabang ang dating ng mga malalaking bangko, di ba? Papasok ka ba sa rural bank, makakautang ka kaagad. Doon sa bangko malaki, pagpasok mo, isang katutak yung papeles na hihingin sa'yo. Ano bang pagkakaiba? Actually, kasi kami, we are one of the older ones, older rural banks na 1950s, 1960s, tinatag. At yun, kasi unang-una, ang mga rural banks tinatag para tumulong talaga sa mga mahihirap. Magsasaka. Magsasaka talaga. Agricultural talaga ang aming target from the beginning. Okay, No? But so through the years, nagbago na rin. through the years, nagpapautang kayo, nanghihingi kayo ng collateral. Yes. Lahat ba ng mga pautang nyo kailangan ng collateral? Ngayon, hindi na. Hindi na. So, may mga character loans or ano pa ba yung mga... Well, ang mandate kasi ng BSP ngayon sa amin ay titingnan namin ang kapasidad ng borrower to pay. Ito magbayan. Magbayad rather than yung collateral. Okay. Parang security lang yun. Collateral. Well, alam naman nating lahat na ang penetration ng bangko sa ating Pilipinas ay napakahina. In fact, doon sa pinanggalingan ko, wala pang ang bangko. Wala pang ang rural bank doon sa San Vicente, Palawan. Maraming mga bayan na wala pang mga bangko.
ang nagpo-flourish talaga is pawn shop. Yes. Yun, pawn shop kahit saan meron. Pero may binabanggit ka kanina na may bagong batas na pinasa para lumawak yung operation at pagpapautang ng rural banks at ng iba't ibang mga banking institutions dun sa mga hindi makakuha ng credit. Maaari mo bang ipaliwanag, sir? Yun? Yung batas na yon is yung Personal Property Security Act. Kagandahan sa batas na yon, binibigyan no ng oportunidad ang ating mga magsasaka, fisherfolk, at saka MSMEs na gawing collateral ang kanilang movable asset. Dati kasi, traditional na kapag umuutang sa bangko, ang hinihingi sa yung collateral, yung non-movable asset, lupa o bahay at lupa. Ngayon kung ikaw isang, halimbawa, ikang magsasaka, meron kang mga ari-arian na makinarya kagaya ng isang traktora, dati malamang hindi tanggapin yon. Ngayon doon sa bagong batas, pwedeng munang gamitin yon as collateral. Or kung halimbawa naman, kung wala kang ganong klase, pero meron kang mga produkto na alam mo ang market value, pwede mong gamitin yun as collateral para makautang ka ng dagdag puhunan sa iyong negosyo. Tony, in your experience as the president of your rural bank, normally when they bring you mga bagay na ganun, traktora, farm animal, produkto, hindi mo talaga sila pauutangin pagka ganun. Yeah, very Hirap. hesitant. Anong reason nun? Ba't ayaw mo sila pautangin? Sasabihin niya, sir, meron akong papautang pwede ko bang iutang itong kalabaw ko? Or pwede ko bang iutang itong traktora ko, itong hand tractor ko, halimbawa, maraming hand tractor ngayon. Or kung sugarcane, kung trader, yung mga truck or yung produce ko. Bakit mo tatanggihan siya yung mga ganung bagay? Anong aspect ng risk bakit ayaw mong tanggapin? Kasi unang-una po yung unlike yung real estate mortgage, merong registry. Yung mga movable assets, Wala eh. wala. Wala. So hindi mo na talaga malalaman kung napautang na yung asset na yun. Na-attach na siya sa ibang utang. Diba? Hindi mo masisigurado. So bali ang sinasabi ninyo, itong bagong batas magkakaroon ng registry para dito sa mga movable assets na ito. Tama po. Nung araw kasi, hanggang ngayon, I mean yung mga ari-ari, yung mga lupa dahil may titulo, may register of deeds. Kung uutang ka against your land, pwede mong ilagay doon sa likod ng titulo mo na yung rural bank mo nagpautang doon sa para doon sa lupa na 'yon. At kung hindi makabayad, makukuha yung titulo at saka yung lupa. So itong bagong batas nito, in simple terms, magkakaroon ng registry lahat. Magkakaroon ng registry lahat. Ang kailangan sa bagong batas na to, kung halimbawa lang, wala kang, yung registry sa kagandahan nito, pwede itong gamitin ng hindi lang yung mga nagpapautang. Halimbawa, ibig ko sabihin ng mga formal lending na institusyon, kung magawa ako, si Dennis, gusto magpautang sa'yo, at ang sinasanla mo sa akin na iyong parte ng iyong ari-arian na movable asset, pwede kong i-register yon. So, baka kasi ang maging misconception, itong registry na to ay para sa mga bangko lang, sa mga kooperatiba, tsaka hindi po. Pwede po itong gamitin ng kahit sino na i-register yung isang bagay na gagawing collateral. Ang kagandahan po itong registry na to, ito po ay online. So, ibig sabihin, pag meron pong internet, karamihan na po natin may internet, kahit po sa cellphone, basta may connection sa internet, pwede siyang mag-register or pwede nang i-check kung yung bagay na ginagamit na collateral ginamit na pala sa ibang lender. May mga nagte-text na, so umatras muna tayo sandali kasi ito may question siya. Dito po sa amin wala kaming bangko, third class municipality. Paano po kami mag-apply magkaroon ng bangko o rural bank? Pakisabi lang kung saan kayo nagte-text para maintindihan namin kung ano yung saan kayo nanggagaling. At huwag kayo tatawag, mag-text lang kayo kasi hindi naman namin sasagutin yung tawag ninyo. How can someone apply for a rural bank in an area na walang rural bank? Halimbawa, sa San Vicente, Palawan, nanggaling ako doon, walang rural bank, walang bangko.
How can gusto someone nila apply? magtayo ng Bangko. Ng rural banko? sa BSP. Sa BSP po, BSP. Mag-apply sila? Opo, meron pong mga series ng regulasyon na application sa BSP. Kung sila po may access naman sa internet, makikita po nila yun doon sa website po ng BSP kung ano yung mga proseso, mga dokumento na kailangan para magtayo ng isang rural bank sa isang probinsya na wala pa. Dahil ba dito sa batas na ito, sa tingin ninyo, dadami ang rural bank? Posible. Yung bagong batas? Kasi mabubuhayan yung mga dating nag-rural bank na mamuhunan uli para magtayo ng bangko. Kasi alam ni yung mga rural bankers natin, kagaya nila Tony, lalo na yung mga matatagal na, ang puso talaga niyan i-uplift yung mga kumbaga nasa dulo. Yung mga hindi inaabot ng malaking formal institution. So, mabubuhayan sila ng loob. Makakita sila ng bagong oportunidad para makatulong at syempre para kumita din. Tony, being an operator ng isang rural bank, will this new law expand will you be able to expand your lendings and your deposit base because of this, sa tingin ninyo? Definitely. Kasi hindi lang naman movable assets, pati yung, kumbaga meron ng mga lumalapit sa akin, gusto nila, for instance, magtanim ng kakao, ganun. Kahit yung punla, pwede maging collateral. Collateral Punla, pwede. Pati punla, pwedeng maging collateral. Pwede. Tapos yung kanilang mga aanihing produkto, pag na-warehouse na yon, kumbaga yung beans, magkakaroon noon ng resibo, yon pwede na naman maging collateral. Yung mga, sabihin natin, sa amin kasi may mga crafts katulad ng embroidery, yon yung inventory nila. Well, Taal is well pwede known for maging- embroidery. Yeah. Pwede. Well, ang bilis ng So, first segment natin. marami. Our first segment is finished. We'll go for a break, but please don't go away. Kung may mga katanungan kayo, i-text ninyo at saka i-text ninyo yung kahit na yung nickname nyo lang at saka kung saan kayo galing para masagot namin ng maayos yung mga tanong ninyo. This is Tonino Habana of Libertas. Babalik kami. Don't go away. Welcome back to Libertas. This is Tonino Habana. Pinag-uusapan po natin yung kung paano papalawakin yung pagpapautang sa rural areas ng mga rural banks. Kasama natin kanina si Mr. Dennis Pena na Managing Director ng Rural Banking Association of the Philippines. He had to leave but he's being replaced now as our new guest. Let's welcome Mr. Magellan Fetalino, the CEO of Acudeen Technologies. Good evening Good po. evening, Magellan. Thank you po. And of course, we still have Tony Alcacid, who's the CEO, the president of the Taal Rural Banking, Taal Rural Bank basically. Kanina pinag-uusapan natin itong bagong batas na ipapasa kung saan mas lalawak yung access to credit ng mga tao sa probinsya. And tama-tama, may nag-text dito galing sa Sarangani. May motor ako na
magbote bakal, may jeep din daw siya. Gusto daw niya mag-open ng, walang magpautang sa kanya ng kapital, gusto niya mag-open ng junk shop. May area daw siya. Pero hindi daw siya mapautang. So, pag-usapan natin ngayon itong bagong batas, kung paano someone like him can have access to credit sa rural bank. Ano bang, anong may papayo ninyo? How is someone like him? May motor siya, meron siyang, may jeep, tapos meron siyang mga junk na pwede niyang i-resell. So, with this new law, paano magiging situation? How will it help? How will it help him basically? Kasi Boston, nabanggit nyo na sabi nga niya, sinubukan niyang kumuha ng loan sa bangko pero Yes. hindi siya nakakuha. Ang maganda po dun sa bagong batas natin ngayon, merong ibang asset yung SME owner, like yung jeep. Tapos yung sinabi niya, may inventory pa siya kasi yung nagbobote siya eh. Oo. So, ang maganda po dyan, pwede po niya magamit yung mga asset na yan ngayon, like yung motor niya, yung jeep niya, para makakuha ng financing, lalo na sa mga bangko. And yung nagagawa ng batas is, pwede niyang gamitin yan as collateral. So, kasi ngayon, dati medyo mahirap magbigay ng financing, lalo na sa SMEs, lalo na kung yung asset niya is ganyan, movable. Kasi, paano mo malalaman kung nasangla na pala yan or iba na pala may-ari niyan? Pero ngayon, with the new law, meron tayong registry kung saan mariregister yung mga movable assets like jeepney, yung chattel, yung motor, o kaya inventory, para malaman ng mas madali para po sa mga bangko na magbigay ng financing against those assets. So, ang susi talaga dito is yung pagmamay-ari ng mga bagay na ito, malinaw kung kanino. Opo. Yung pagmamay-ari ng mga bagay nito, malalaman through the registry kung nakasangla. I mean, nakasangla or naka-collateral para makakuha siya ng pera. Ngayon, ang expertise kasi ni Magellan is IT. And kaya siya tinap ng mga financial institutions is because para ma-operationalize yung registry, yung lista. Yung lista na magiging nationwide para malaman mo, kung linyari, meron kang hand tractor, sabihin natin, hand tractor. Itong hand tractor na to, pag-aari ni X. Itong hand tractor na to, isinangla kay Y kasi kailangan niya ng kapital para bumili ng mga punla or whatever. So, paano mangyayari yun na ma-check at malilista at magkakaroon ng ownership papers yung hand tractor na yun? So, yun po sa example na yan. Yung pagre-register po kasi, tsaka yung pag-validate ng asset, kung sino man yung may-ari, it takes resources and medyo magasto siya para sa mga bangko. So, ang ginagawa namin bilang technology company, parang kaming nagsiserve na backroom or kumbaga, pinapadali namin yung trabaho ng bangko para mapabilis nila yung pagpapautang against these movable assets. Yung registry, which is operated by LRA, yung government office that facilitates it, ang ginagawa po niyan, kapag may bagong movable asset na gustong ibenta, collateralize, para makakuha ng pera yung SME, i-register po yan dun sa registry ng LRA. And ang maganda po dyan, since it's online, it's powered by technology, mas madali po siyang i-register. So, as soon as ma-register po yan, para po siyang notice to the world. So, alam kaagad ng mga tao kapag nabenta na or na-collateralize na yung isang asset, let's say dun sa bangko ni na Boss Tony, para hindi na siya pwedeng pumunta sa ibang bangko para i-collateralize ulit yung the same asset na yon. Kasi yun yung problema ngayon ng mga financing entities. What is your wish list dito sa pag-operationalize nitong list na to, Tony? Now, your family has been operating this rural bank for 55 years. Nakita nyo na lahat ng klase ng problema sa pautang. So, anong wish list mo dito sa pag-operate dito sa bagong batas na ito?
Well, yun, basically kung anong sinabi niya na mas komportable kami na magpahiram against yan personal assets na dati hindi namin takot kaming gawin kasi there's no way for us to check kung nakasanla na siya sa iba. Then of course for other kinds of hindi lang mga nagtatanim, yung mga manufacturers ng mga products, yun, yung mga inventaryo nila, yung mga receivables nila, pwede na isanla sa amin. Di talagang makakapagpautang kami sa mga dating hindi takot kaming magpautang. How do you envision this registry? How will it look? You're a technology guy, so you open your laptop or your PC. How will it look? Bali, para lang po yung so, para siyang website, di ba? Okay. So, pupunta ka sa website and then meron dong mga features na para kang gagawa ka doon ng account eh. Tapos, pwede mo nang ipasok doon yung mga asset, parang maglalagay kasi doon ng mga proof. Nung kunwari, nagkaroon ng assignment process sa isang, sabihin nating tractor. So, ilalagay doon yung mga dokumento, tapos tapos pag na-register mo na siya, ang mangyayari doon, kunwari, so kumbaga in a few steps, registered na siya, okay na. Tapos na yung transaction. Meron na kagad tiwala na, okay, napasa na yan sa rural bank ng Taal. So, hindi na yan pwedeng bilhin ng iba. So there will be pictures. Yes. There will be serial numbers. Ganun po. Opo. And then, Identification. will there be a third party who will say na, nandyan pa yan? Will there be a third party or will it just be the lender and the owner? It will be, so yung Sino transaction magre-referee, po, halimbawa? Sino magre-referee? Kasi may mga sigurado yan, may aabot sa korte dyan, di ba? correct, Sino mag-intermediate. Sino mag-intermediate? Bali dun po kasi sa law, naka-indicate na kung ano yung proseso eh. Sino ba yung may right sa asset kaagad? And merong tinatawag na, siguro po mamaya, yung isang guest po natin, si Ma'am Gay, pwede niyang makwento yung perfection ng isang transaction, lalo na pagdating sa movable. Okay, we'll look forward to that explanation. So, may follow-up question dito, Jeep. Normally, ang pinapautang ng bangko hanggang 5-year-old, di ba? Or hanggang 7 year, I think at the most 5 years old. Ngayon, paano kung 15-year-old? How will ito bang bagong batas na to will be able to help yung mga tao na merong isang jeep or jeepney na gano'n na, 15-year-old? Will it help them or hindi talaga? Hindi yun ang punto ng batas Batas na eh, yun. correct. Okay. Yes. Kasi yun ang tanong eh. So, kasi ang question dyan is yung asset na mismo, quality ng asset. Correct. But the jeep that's 15 years old, may value pa rin yun. May value. So, I guess nasa risk assessment na yan. Depende on na the yan. banko. Pero Sa this banko law na yan. will not help it. Yeah. For example, a farm tractor, a hand tractor, wala namang model yan eh. So you have no way of finding out whether it's 1 year old, 10 years old, or 4-year-old, unless you're an expert dun sa manufacturing procedure of that. These are all Nasa bangko na yun. nasa bangko Kung na. sino yung kanilang credit investigator, kung anong tingin niya dun sa... Ang focus talaga nung batas, Boston, is kumbaga, marami kasi talagang pera. Yung marami po tayong bangko, they have the liquidity para ibigay sa mga SMEs natin. Ang problema ngayon is yung tiwala. Marami kasing mga cases before na yun medyo nalugi yung mga financing kasi hindi nakakabayad yung mga SMEs kasi may mga cases ng fraud or peke na mga fake na papeles. So, ang nagagawa ng batas at least is to make sure kung okay naman yung SME, totoo naman palang may asset siya, at least matutulungan natin yung SME na magamit niya yung asset
as collateral. At saka if I can add, no, kasi ngayon ang trato ng Bangko Sentral sa rural bank, ang regulations niya pareho na rin ng Correct. commercial bank, Pareho no? na. So, yung mga documentation ng papapautang, kailangan meron kaming documents na dati hindi naman kami hinahanapan ng Bangko Sentral. No? So, yung mga ganyan, yung registry, kasi pag ino-audit kami ng BSP at nagpautang kami, kahit nagbabayad yung borrower, kulang yung aming pruweba na magaling siyang ng borrower, minsan pinapenalize pa rin kami. No? Kasi di lalo na pag nag-default. So, yung mga ganyan, part of our documentation na pwede kami magpautang. Kung wala yan kasi, normally siguro i-reject namin yung client. Ano. Are the deposits in rural banks going up? For us, yeah. It is. They're hindi sila pataas ng pataas. Yung Eh. nagdi-deposit. So you have to find a way to lend it out. We are over-liquid talaga. Okay, so that's Ang good news. problema, hindi namin mapautang kaagad kasi yung regulatory environment ngayon, masyadong stringent na eh. Sa pautang. Sa yung BSP. No? Oo. Ang mga regulatory to lend out is To very lend stringent. out, yes, Pero yung to yes. accept money for deposits is not. It's diba? not. Yeah. So you have a lot. Marami kasi mga televiewers natin hindi alam how a bank works. So basically, magdi-deposit ka ng pera, tapos yung bangko pinapautang yung pera. May interest ka, pero kumikita yung bangko doon sa mas mataas na pautang. Ang problema ng bangko ngayon, konti lang yung pwede nilang pautang. Hindi naman pwedeng palaging top 1,000 or 5,000 corporations lang ang pinapautang mo. So itong bagong batas is giving more access to the borrowers, yung mga maliliit na negosyante na kailangan may chance sila na magkaroon ng kapital. So we'll be going for a break, and Tony will be leaving us now. We'll be having a new guest who's working for the IFC World Bank. So this is Tonino Habana. Just text your questions kung ano babasahin ho namin. Don't go away. This is Libertas. Welcome back to Libertas. This is Tonino Habana. Yung topic po natin ngayon is paano mapalawig yung mga pautang or yung credit ng mga rural bank para mas maraming mga rural folk ang mabigyan ng credit at ng kapital para sa kanilang mga negosyo. We're being joined now by someone who's a senior financial specialist from the IFC World Bank. Let's welcome Gloria-Santos. Good evening, Glenn. Good evening, It's good to have you back on the show. Thank you for having us again. Very Oo. grateful. And siguro tatanungin kita, Gay, what has the role of the World Bank IFC been in advocating for this new law, yung Personal Property Security Act? So nagbibigay kami ng abiso sa gobyerno sa mga prioridad ng pamahalaan, lalo na sa areang to na pag-increase ng credit para sa mga magsasaka at mga maliliit na negosyo. So, kami ang nag-convene ng iba-ibang stakeholders para maisulong ang batas na ito. Naitanong ko na ito sa'yo before, pero I'd like to ask it again for the benefit of everyone. Anong naging experience ng ibang bansa, other developing countries, nung pinasa nila itong similar law, yung Personal Property Security Act? So, gusto ko lang sabihin, ang pagpasa ng batas ay parte ng komprehensibong reforma. So, first step lang po ito. So, sa mga ibang bansa na nakapagpalaganap ng reformang ito, naka-increase po, tulad po ng China, na-increase ang financing sa mga negosyo in trillions of dollars.
So, ang sinasabi ko lang, kung maisulong, kung beyond passing the law, mapa-operationalize natin ang batas na to, na magpahiram talaga ang mga bangko at magtulong-tulong ang mga private sector, katulad ng mga fintech community, na magdala ng kumpiyansa sa sistema ng pagpapautang based on movable assets, malaki ang potensyal na mapalawak ang finance ng mga maliliit na negosyo. Okay, may nag-text dito, no? This one is a concrete question by a farmer. Pwede ba niyang gamiting collateral ang kanyang kalabaw sa bangko based on this new law? So, Definitely po. So, anuhin po natin na itong law na to, itong batas na to, hindi to magic wand. Marami pa ring factors na kailangang i-consider ng bangko para magpautang. Ang sinasabi lang ng batas na to, mas lalaki ang kumpiyansang magpautang sa pamamagitan ng collateral katulad ng kalabaw. So, importante pa rin na meron kayong history ng magandang pagbayad ng utang. And then, ang kalabaw, acceptable po yun na collateral sa mga bangko. oo. Ngayon, tinanong ko si Magellan kanina, no, kung ano, kasi yung batas na ito magkakaroon ng registry ng mga ari-arian kung saan i-register ngayon yung halimbawa yung kalabaw, di ba, or yung farm tractor or yung mga movable assets. Nang sa ganun, yung bangko malalaman niya kaagad kung sa iyo yung kalabaw at kung nakasangla ba sa iba yung kalabaw. So, Yes. I asked you kanina, Magellan, how will this registry look like when you open it and you look at it in the computer screen? How will it, how do you envision it to look like, and what information should be there? Ano bang So, mga impormasyon na importante? Inalign po namin to sa mga nangyayari sa mga ibang bansa at Okay. kung paano to napapatakbo sa ibang bansa. So, ang registry na to po ay 24/7 web-based Okay. na ma-access kahit saan sa Pilipinas. Very basic yung information, pero yung impormasyon na yon ay sapat para ma-identify yung collateral na ginagamit. So, ang visualization yan, it's a simple bulletin board notice. It's a notice to the rest of the world na itong collateral na to ay pinanghahawakan ng Bank A, Bank B, Bank C. And then, kung titingin ang bangko, asa sa kanya na, kung hawak pa rin ng 3 bangkong to, asa sa kanya kung gusto pa niyang magpautang bilang pang-apat na bangko. Kasi ang gaya ng binanggit natin kanina, ang banking penetration sa Pilipinas mababa. In fact, maraming mga munisipyo na walang bangko. Walang ATM, pawn shop lang ang nandun. So kung mangungutang sila sa pawn shop, ang mangyayari, yung ari-arian nila, gold, watch, or cellphone, itatago ng pawn shop for safekeeping. Tapos makakakuha sila ng pera, which is a smaller amount ng halaga nung whatever na inutang nila. Pero dito sa registry na to, iba. Ano yung pagkakaiba nito, ma'am? So sa registry na to, unang-una, ina-address niya yung blind side ng bangko. Kasi gaya na nang narinig nila earlier sa owner ng Rural Bank, si Mr. Alcacid, kung before nung batas na to, wala silang kumpiyansa kung itong particular na collateral to ay hawak ng ibang bangko. So meron silang blind side. At gaya ng sabi ni Magellan kanina, na mas mapapabilis ang due diligence sa pag-assess kung ang collateral nga ay pinanghahawakan ng ibang bangko. So, yung mga detalye nung items na nandun, siguro may physical description, may mga, kahit ano, nandun na lahat talaga. So, is it possible, and then magkakaroon ng, sigurado yan, magkakaroon ng kaso. Siguradong magiging kaso, magkakaroon din yan. Hindi na may iwasan yan based on, is there, in the existing law, is there a penalty for fraudulent putting a property and claiming it that it's yours but it's not really yours? So, Does the law, is it that complete at this stage? at this stage, of course, the law
is confined, yung batas, confined po yan dun sa sitwasyon na ginagamit mo itong various kinds of movable assets bilang collateral. Yes. Of course, papasok dyan kung done in bad faith, papasok dyan yung mga criminal law, reference to the criminal law of the Philippines. At the same time, ang kagandahan ng batas na to, mas klaro ang tinatawag nating priority rules. Ano yung priority rules? Ito yung rules na kailangang i-apply pag nag-foreclose na based on movable assets, sino ang may unang claim sa property. Okay. So, binanggit mo nga yung pawn shop. In the case of pawn shop, meron tayong priority defined by possession. Since ang may possession ay yung pawn shop, siya may unang claim dun sa property. Meron naman sinasabing priority by control. Yun in the case of bank accounts na ginamit as collateral, so the bank will have the priority pag nagkaroon ng problema. This is a text from Kalinga. Basically, tinatanong niya, magiging mas mataas ba yung interest rate dahil movable asset ito o hindi? In other words, kung lupa at saka movable asset, ano kaya ang magiging kaibahan doon sa interest rate? Maybe Interesting question. Magellan, you can ma-share mo yung experience niya sa accounts receivables. So, sa amin, Bostons kasi, ang focus namin pagdating sa movable assets, mga receivables. So, kunwari, yung mga 90-day receivables, di ba, may mga payment terms. Yes. So, since movable asset din yon, imbis na maghintay sila 90 days, they can actually assign it to our funders. So ngayon, ang nangyayari, kung ang usapan is rate, marami pa ring factors eh. The law does not necessarily say na parang, dahil movable asset yan, dapat mas mura yan or mas mahal yan. In fact, ang treatment dyan is yung ano pa rin, ano ba yung, kumbaga, commercial and ano ba talaga yung value ng movable asset. And then, dadating pa rin tayo dun sa pagdating dyan is yung, commercial value nga. Tapos, yun yung magiging fair basis, fair pricing for the particular asset. Yeah, so it will really still depend on the bank basically, how they assess the risk. Is that? Yeah. So I think ang importante dito, itong reformang to is about building the trust, kumpiyansa. Yes. Kumpiyansa sa sistema. And lahat tayo may papel sa pagpapatibay ng tiwala at kumpiyansa sa pagpapautang base sa movable assets. Okay, this one is a more operational question. Si Yen ng Quezon, Palawan. Fruit and vegetable dealer siya. Okay, gusto niyang mangutang based do sa kanyang ano ba ang requirements na kailangan niyang ibigay? Okay, yun ang magandang tanong. So, in terms of requirements, of course, iba-ibang requirements ng mga bangko, depende sa tipo. Ang mga universal banks, yung malalaking bangko, mas komprehensibo yan. Ang rural banks, may own set rin sila ng ano. Pero ang good news sa kanya, I think maybe offline we can get her number, i-connect namin siya sa mga partners namin. May ano po kami, may action na pinapasimple namin. Sana ipapasimplify namin yung loan processing or loan application ng mga MSMEs. Kasi nga, isa sa mga angal nila or issue is mahirap, na-overwhelm sila sa loan application. Yes. Siguro maybe in a future date when the implementing rules are out, maybe we can have another session or another show na we can explain in more detail kung what they have to submit. Oo. And Actually, where they can go, which banks are already accepting this. Maganda yan kasi sana nga magkaroon oportunidad uli at Tonino. Yes, of course. We want to bring in yung partner namin sa gobyerno at yung iba-ibang bangko, pati na central bank, Yeah. para kasi iba-ibang programa yan eh. Depende kung asan ka sa iyong estado sa pagnenegosyo. Yeah, kasi it's very nice to talk about the abstract, it's all available. Pero at the end of the day, ang tatanungin nila, kailan ba kami pwedeng? Pwede, ano ba kailangan namin i-submit? Qualified ba kami? Sa amin, Bostons, the good news is yung sa Acudeen. As we speak, pwede na silang pumunta sa platform namin. Okay. Pupunta lang sila sa website, www.acudeen.com.
And paano sila magko-qualify? Basta meron silang receivable. Kasi natural yun eh. Kunwari, meron kaming mga kliyente sa Bacolod, mga sugar trader. Kliyente nila, binabayaran sila after 90 days. So imagine, ipit yung pera mo 90 days. Ginagamit nila kami para makakuha sila ng pera kagad ngayon. Okay. So, kahit na wala pa yung actual registry by the government, Oo. meron ng ng private mga- sector effort to yes. to use the same system. Yes. Correct. Ang That's good good. news pa, Tonino, for the farmers, yung mga fruit vendors, you have yung fruits nyo pwedeng magamit. Meron rin po tayong upcoming warehouse receipts law, which means yung prutas na pwede nyo i-deposito sa warehouse, yung warehouse na inisyu ng warehouse na resibo, pwede nilang i-present as collateral. So maraming moving parts tong reformang. Yeah. So I'm sure there will be another opportunity next year to discuss this, and hopefully by that time, I'm implementing rules and regulations. Yes. In the meantime, time has run out, and I'd like to give this opportunity for both of you to give your parting message. Maybe we can start with you, Magellan. Okay. On our end, I think ang ganda po ng mga oportunidad ngayon eh. I think hindi na po tayo malayo to really bringing inclusion, lalo na sa mga maliliit na negosyante natin ngayon, lalo na sa Pilipinas. So, bilang sa amin po sa private sector, and ginagamit namin yung technology para mas maabot pa ng mga maliliit na negosyante yung financing galing sa mga institutional partners po namin. So, padating na po yan. And very thankful to the initiatives na nakinagay dahil sa batas, like PPSA, mas madali po siyang gawin ngayon. Maganda po ang adhikain ng batas na ito na mapalawak ang pagpapautang sa mga negosyante. Pero ang pinaka-importante po, hindi po yung batas mismo ang magpapalaganap. Kailangan po ang tiwala. So, sa parte nyo bilang negosyante o magsasaka or karaniwang mamamayan, dapat pangalagaan ang pangalan nyo sa pagpangungutang. But honor your obligation po. Okay, thank you so much. This is Tonino Habana. Naubos na yung oras natin. Libertas signing off. Good evening.